Hi, good morning everyone. So today we will discussing that lesson 3 and the lesson 4. The lesson 3 which is the Assure model and the lesson 4 models of technology enhanced instructional lesson. But before that, I will introduce my name. So my name is Charmin J. Camlian from BSED Filipino 3A and with my co-reporter Fatima Manuel. So now we have a lesson outcomes. First is identified learning theories and principles applied in the use and design of learning lesson with technology, and identify how a technology tool is integrated lesson. Two is applied the Assure model in crafting a lesson and evaluated a sample lesson with the element of technology integration and suggestion how it can be enhanced. So, what is Assure model? So, Assure model is a guide in crafting an instructional flow that can guide the teacher in integrating appropriate technology and media into the instructional process. It also refers to a systemic approach that the teacher can be used when writing an instructional plan. An Assure model, so ito ay isang gabay ng guro sa paggawa ng isang daloy ng pagtuturo gamit ang angkop na teknolohiya at media sa proseso ng kanyang pagtuturo. Ang Assure model din, ito ay isang magagamit na diskarte sa paggawa o pagsulat ng isang plano sa pagtuturo. So this model is composed of 6 essential steps in planning instruction. Theoretically, it is a mental framework that a teacher considers. So the first step of the procedure is analyze learners. So here, with the learners at the center of the instruction process, the initial consideration is to get a clear picture of the learner's learning styles, age, level, interest, or preference, background, especially needs and cultural diversity. So, dito sa procedure analyze learners, ang mag-aaral bilang isang sentro ng process sa pagtuturo, ang unang pagsasaalang-alang dito ay upang makakuha ng isang malinaw na larawan ng mga estilo ng pag-aaral ng mga estudyante. Dito din malalaman o maaanalisa ng guro ang mga background, mga kinakailangan at pagkakaiba-iba ng mga kultura ng mga estudyante. So the second step of the procedure is state objectives. So this is the main instruction guide that will direct the flow to reach the target known as the learning outcome expected of the lesson. So this statement describe what the learner would be able to perform as a result of the instruction. So dito sa pangunahing gabay sa pagtuturo na magdedirekta na daloy upang maabot ang target o pagkilala bilang isang resulta ng pagkatuto na inaasahan ng pag-aaral. Ito din ay naglalarawan kung ano ang magagawa ng mag-aaral bilang resulta ng pagtuturo ng guro o mayroon ba itong naintindihan. So the third step, select methods, media, and materials. So here, selecting the appropriate way of delivering the lesson and using the applicable media or technology can effectively make learners acquire understanding of the lesson or gain the competence desired. The teacher has to decide which strategy, materials, or technology would be best considering the immerse and the desired learning outcomes. So dito sa ikatlong step naman, dito ay pagpili ng angkop na paraan ng paghahatid ng pag-aral, paghatid ng aralin at paggamit ng angkop ng mga teknolohiya na maaring epektibo upang makapagbigay sa mga mag-aaral na magkaroon ng pag-uunawa sa tinalakay o makakuha ng kakayahan na ninanais na matutunan, at dapat din kailangan na magpasya ang guro kung aling diskarte o materyales o teknolohiya ba ang kanyang pinakamahusay na gagamitin para sa pagtugma ng mga mag-aaral at nais ng mga resulta ng pag-aaral. So the fourth step, utilize method, media, and materials.
Having selected the strategy, media, and materials is halfway of the task than planning. So how to implement this entails a lot of consideration, bearing in mind the learning outcome of the lesson. So the teacher decides which part of the instructional flow will particular material or technology be employed and the manner of how it will be more effective to achieve the learning outcome. So, sa pang-apat na hakbang, ang pagpaplano kung paano ipapatupad ito ay nangangailangan ng maraming pagsasaalang-alang, pinag-iisipan o magpapasya ang guro kung aling bahagi ng daloy ng pagtuturo ang gagamitin ng isang partikular na material o teknolohiya at kung paano ito magiging mas epektibo upang makamit ang resulta ng pagkatuto ng mga estudyante. The fifth step is require learner participation. So student engagement is an important element. The learner have to be made is understand their role in taking accountability of their own learning. So therefore, the teacher has to design section of the lesson where the learners are guided to participate and perform tasks with minimal or no supervision at all. So dito, dapat ang guro ay kailangang gagawa ng mga gawain kung saan ang mga estudyante ay ginagabayan na lumahok at magsasagawa ng mga gawain na may kaunti o walang pagngangasiwa at dapat lalahok ang lahat ng mga mag-aaral. So the sixth and the last element is evaluate student performance. So here, assessing learners' perform can take place across phases of the lesson. However, it is emphasized that the basic mile of the evaluation should be congruent to the learner outcome provided in the lesson. Some learning outcomes can be sufficiently evaluated using a pen and paper test, but there are other learning outcomes that can be assessed by using rubrics or having a suggested right up through the use of portfolio assessment. So the teacher decide which is appropriate for the intention of the evaluative activity. So dito, ang ilang mga resulta ng pagkatuto ay maaring sapat na masuri ang gamit ng isang panulat at papel na pagsusulit, ngunit may iba pang resulta ng pagkatuto na maaaring masuri sa pamamagitan ng paggamit ng mga rubrics o pagkakaroon ng isang pinagsasama-samang pagsulat sa pamamagitan ng paggamit ng isang pagtatasa ng portfolio. So ang guro ay magpapasya kung alin ang angkop sa layunin ng evaluasyon ng gagawing activity at dito rin may evaluate ang mga estudyante kung may natutunan ba sila. So, in conclusion, the assure process is really just a matter of common sense. However, it is good to follow a regimented guide to improve your teaching technique. An effective teacher knows that the perfection of their techniques does not come might, and there is always room for improvement. By following the assure process, you will be sure to improve your teaching for many years to come. So, sa madaling salita nga, ang proseso ng assure model ay talagang isang gabay ng guro at ito ay mainam na sundin ang isang nakaayos na gabay upang mapabuti ang iyong pamamaraan sa pagtuturo sa pamamagitan ng pagsunod sa mga proseso o hakbang ng assure model. Siguradong mapapadali at magiging effective ang iyong pagtuturo, kaya nararapat na itong proseso na ito ay gamitin. Good morning, ma'am. So ngayon tatalakayin ko naman po ang lesson 4 na Models of Technology Enhanced Instructional Lessons. So the learning plays can also evolve, especially when you consider the varied roles that learners play. They can learn and perform tasks in physical or virtual locations. So sa pamamagitan nga po ng Models of Technology Enhanced Instructional Lessons, ang mga mag-aaral po ay maaari silang makapag-perform physical or through virtual. So kasi sa ngayon, nakikita naman po natin sa use ng technology ay malaki po ang nagagawa niya. So tulad na po na ginagawa ko ngayon ay nakakapag-report po ako through online. So nagagawa ko po yung role ko as a reporter. So ito po yung nagagawa ng Models of Technology Enhanced Instructional Lesson.
Natin kung ano ang models of technology enhanced instructional lessons. So ito na yung nakakapag-perform tayo through virtual or physical ang mga mag-aaral. So ngayon, tatalakayin naman natin mga models nito. Nangunguna dito ang contributors. So kapag sinasabi natin contributors, learners can upload materials such as video or an audio, post a message, submit an output in a Dropbox, or add documents and e-books and add a picture or contribute to a digital word using a pop-up. So kapag sinasabi natin contributors, ito yun, sila yung maaari silang mag-send ng video or audio sa pamamagitan ng technology. Ang model na ito ay nagsisilbing gabay sa mga mag-aaral tulad natin kung paano tayo as a contributors na magsasend ng mga files na kung saan makikita natin ito sa Dropbox, or kumbaga, maaari din tayo gumamit ng e-books or at maglagay din tayo ng mga picture. Ngayon, tatalakayin naman natin ang creators. Student can collate a digital portfolio or commonly known as an e-portfolio or create a virtual poster or an interactive resource. So kapag sinasabi natin creators, ang mga estudyante, sila ay nasisilbing ang creators kung saan pwede silang mag-collect ng mga mag-collect ng digital portfolio or commonly known as a e-portfolio, kung saan dito nakakapag-create sila ng mga virtual na poster sa pamamagitan ng creators. Kumbaga, ang mga estudyante, ang mga mag-aaral ang gumagawa talaga ng action. Kung kanina ay tinalakay natin ang contributors, ngayon naman sa creators, ang mga mag-aaral talaga ang gumagawa sa pamamagitan ng e-portfolio. Ang next na model naman ay ang communicators. So kapag sinasabi natin communicators, using technology tools, student can chat with peers, post a reply in a blog, and contribute a comment to the lead, creating a week and adding to it gives the student the chance to create or their thoughts, indicator thoughts, thing that using the chat rooms or the web conferencing by Skype creates a new dynamic to what learning places. So kapag communicators, dito ng mga mag-aaral ay kung saan maaari silang makipag-communicate sa mga peers nila or sa mga friends nila. At sa pamamagitan din nito, maaari silang mag-comment or mag-post sa isang vlogs na kung saan, like halimbawa sa ginagawa noon ng ating mga guro, na kung saan nagpo-post sila at nagko-comment tayo doon or binabahagi natin doon ang ating mga saloobin. At sa pamamagitan din nito ay ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng chance kung paano sila mag-express ng mga thoughts nila. So, using the chat rooms or the web conferencing by Skype. So, ito na yung ginagawa natin dati. 'Di ba? Naalala naman natin na may mga chat groups tayo na kung saan doon tayo nagpapalitan ng mga sinasabi. Ito na yung sa pamamagitan na yun, makikita natin ang pag-communicate ng bawat isa. Next model naman na ating tatalakayin ay ang collaborators. So, collaborators, student can participate in posting ideas in a forum where there can be a project, can be outputs of discussion, asynchronous discussion, using wikis to participate in a group work with the aim to accomplish a task or comment of blogs are a few ways of performing the role of collaborate in a new idea of learning place. So, dito yung mga student na ang mga mag-aaral na ang nagpa-participate sa kung paano sila magpo-post ng kanilang mga ideas. Kumbaga, magko-collaborate na sila sa pamamagitan ng paggamit ng technology. So dito makikita natin using wikis to participate in a group work to aim to accomplish a task. So sa pamamagitan ng wikis, parang nakikipag-collaborate ka doon kung paano ang mag-aaral ma-accomplish niya ang isang task na binigay ng isang guro. So ito ang sa pamamagitan ng technology. Ang collaborators ang siyang nagbibigkis sa lahat ng mga apps na ginagamit ng mga mag-aaral. So kanina lang natalakay na natin ang iba't ibang models kung saan ito ay magsisilbing gabay sa mga mag-aaral sa kung paano nila ito gagamitin sa larangan ng pagkatuto, or ito ang mga models ng teknolohiya na kung saan na-enhance ang instructional lessons. Nangunguna doon ang contributors, communicators, creators, collaborators. So, 4 na model ang ating natalakay. So, ngayon,
So, ito nga, sinasabi nga dito na there are many great ideas on how to integrate a technological tools and application in teaching the lesson. So, tama nga naman, napakaraming paraan kung paano tayo matuto gamit ang mga teknolohiya. So, identifying the possible role that students need to be can guide them to choose the appropriate way of using the right tool. So, dito nga, sa mga teknolohiya ito or sa mga tools na ito, nararapat lamang na ang mga mag-aaral ay magkakaroon sila ng gabay sa kung paano gagamitin ng tama ang mga teknolohiya sa larangan ng pagkatuto or pagtuturo at pagkatuto. So the bottom line is for you to integrate technology because learners can become engaged and they learn better. A well-integrated pace technology is critical. So, kumbaga tayong mga mag-aaral ay nararapat lang na matutunan natin ang tamang paraan sa kung paano gamitin ang teknolohiya sa larangan ng pag-aaral natin upang tayo ay matuto. So, one of the common tool is a mobile device. It is a computing gadget such as smartphone or tablet, computer that can be handled and carried along by the user. So, ito na yung pinaka-common na teknolohiya na ginagamit ng nakakarami or lalo na sa mga mag-aaral, di ba? Kapag sa feeling natin sa nung nag-online class pa lang tayo at sa ngayon din naman na kung wala tayong cellphone, nahihirapan tayong gumalaw. Kumbaga, nahihirapan tayong gumagawa ng PPT. So, ito na ang pinaka-common na teknolohiya na ating ginagamit, ang smartphone. Mga tools na ito yung nagiging fundamental ng mga mag-aaral o ng guro sa kung paano sila magturo sa mga sa kanilang mga estudyante. Kumbaga, ang tools na ito ay siyang gumagabay sa mga guro upang mapadali ang ma-enhance ang mga pagkatuto ng mga mag-aaral in terms of instructional lessons. So ngayon, tatalakayin naman natin ang mga sumusunod na ito. So nangunguna dito ang blogs. So blogs, one interesting tool to explore is the blog. It is a web page that you need to create where you can write and post your ideas. These are updated on a regular basis which can inspire or educate those who read it. It is an online journal that allows you to share with the world what you think or feel. So, ang blogs, ito yung mga isa sa mga common na ginagamit natin during the online classes. So, kung saan mayroong pinopost ang ating guro na kung saan doon tayo maglalabas or maaari tayong maglagay ng ating mga mensahe doon or mag-comment tayo kung ano ba ang sinasaad sa blog na iyon. Ito ay maari isang journal na kung saan nakapaloob na lahat na kung saan ikaw na bilang mag-aaral ay maglalagay na lamang ng kanyang mga ideya sa kung patungkol saan ang blog na iyon. So here are some the type of blogging ideas. So first is reflect on reading. So using blog, post your reflection on a book that you are assigned to read. So sa binabasa mong blog, dito na kapag nagbabasa ka, nagre-reflect ka. So using blog nga daw, pinopost mo yung reflection mo doon sa tungkol saan ang binigay ng isang guro. Example, sa journal na ito, na babasahin mo ay magkakaroon ka ng sariling interpretation na kung saan doon mo lang mismo ipopost sa blog na iyon. So ang pangalawa ay picture prompt. Ang picture prompt ay post sa blog on your reflection based on a picture. Student can be given word limit in writing creative piece on idea. So dito sa picture prompt, picture siya. Makikita nating picture, ang isang blog na ito ay isang picture. So magkakaroon ka doon ng reflection din patungkol sa picture na ito. Ngunit nagkakaroon ito ng word limit sa pagsusulat mo ng reflection. Tapos, ang pangatlo naman ay stat, given limited time. Student post their interpretation of a statistical data provided in class. This can be a homework assigned them. So, stat, given a limited time. So, dito, sa blog na ito ay magkakaroon ng limited time na kung saan ang mga mag-aaral ay magpo-post din sila ng sarili nilang interpretation tungkol sa statistical data provided sa kanilang klase or maaari din ito na homework na inassign sa kanila. So
So, ang panghuli naman sa vlogging ideas ay ang Dream On. So, Dream On. In a social studies class, student can post about their dream destination by describing the culture, the people, the scenic spot. Pictures can be added on and enliven the post. So, sa Dream On, dito, isa din ito siyang vlogging ideas, ang Dream On, ang kung saan pwede ito sa mga adventures na ating ginagawa na kung saan nagpo-post tayo ng mga larawan, dinidescribe natin ang mga kung anong cultures meron tayo, ang mga tao, ang mga spot na nilalagay natin sa vlog na iyon. Ang mga litrato ay ang mga nakuha nating litrato sa mga spot, sa mga cultures, ay maaari natin ilagay sa vlogging na ito or tinatawag nating Dream On. So, number 2, web conferencing ideas. A. Expert guest practitioner invites somebody who is an expert in a particular field into a web conference. Like example, Skype. So, B. Share and compare. Using web conferencing data from a science investigation can be shared to other groups or students from other schools. So, ang web conferencing ideas, pwede natin itong ma-share or ma-compare using a web conferencing data. At ma-share natin ito sa other groups of student or from other schools. C. Meditated tutorial. So, through web conferencing, learners can set a time for a tutorial session with a assigned peer. A variation can be mediated tutorial by a teacher through any of the following web conferencing tool for teachers: Skype, FB, Messenger, Meeting, Burner, GoToMeeting, Yogma at Weblist. At marami pang iba. So, yun na nga, nasasabi ang meditated tutorial. Through web conferencing, ang mga learners ay o mga estudyante ay nakakaset sila ng mga time nila for a tutorial session with assigned peer. Padlet is another tool that can be used online and suited for sharing information or content and can allow engagement of students. So although it can be used for business, but with creativity, it can be appropriate for educational purposes. So yun na nga, ang Padlet, ito ay isang tool na magagamit ng mga estudyante para maka-access sila online and magagamit nila by sharing information or mga information or content and can allow engagement for the students. So, ang tool na ito ay nagagamit para sa mga educational purposes. So, yun lamang po. Maraming salamat.